So, public-private partnership. So, familiar naman kayo dito, di ba? Actually, may mga PPP projects tayong kung mapapansin ninyo dito sa Valenzuela, actually, ang alam ko lang 2 PPP projects lang ang meron tayo. Pero ang tanong natin, ano ba yung PPP? Pero bago tayo pumunta doon sa pinaka-main main lesson natin, i-identify muna natin yung tinatawag nating intended learning outcomes. So, define what is PPP, describe how PPP helps the private and public sectors, and identify the elements of PPP. Explain the role of PPP Center in the Philippines, and identify the eligible types of PPP projects. So, PPP, or in other terms, ay tinatawag nating public-private partnership. Ano ba yung public-private partnership na yan, sir? Lagay dito, it can be broadly defined as a contractual agreement between the government and private firm. So, ibig sabihin pala nito, sir, pwede palang magkaroon ng tandem or partnership between the government and the private sa mga contractual agreement. Ano yung contractual agreement na sinasabi? When you talk about contractual agreement, ito yung tinatawag nating long-term agreement policy na kung saan nag-i-enter si PPP or nag-i-enter si government or nag-i-enter si private, no? Alin man sa dalawa para sila ay magkaroon ng partnership in long term. Hindi ito short term, ha. When you talk about short term kasi, ano lang to eh. Let's say for example, nag-partner tayo, meron tayong ginawang activities or projects. Di automatic yon. Ang nangyayari, isang araw lang. Tapos na, okay na yung partnership natin. Sa PPP, no. Kailangan, tinitignan, ine-examine, ina-assess nilang dalawa. Kasi nga, may tinatawag ditong build, operate, transfer. Are you familiar with both? Are you familiar with bot? Sino familiar sa bot? Bot. Familiar kayo sa bot? Build, operate, transfer. O, malalaman ninyo anong ibig sabihin ng build, operate, transfer. No? So, ganun yung transaction. Naiintindihan nyo ba ako, mga anak? Hello? Naiintindihan nyo ako? Naririnig ba ako nito, mga anak? Yes po, sir. Okay, good. Kala ko ninyo ako naiintindihan. So, yun yung ibig sabihin ng PPP. It's a long-term or contractual agreement. Long-term, pero in a contract way. When you talk about contract, it is a binding with two minds. No? Ibig sabihin, nagkaunawaan tayong dalawa. Naiintindihan? Nagkaintindihan tayo. In long term. Ibig sabihin, mahabang panahon ang pagsasamahan natin. No? So, ano ba yung mga ipinipipi? Firm target towards financing, designing, implementing, and operate infrastructure facilities and services. Number 1, eligible na pwedeng idaan sa PPP projects and programs ay yung tinatawag nating infrastructure. So, ibig sabihin nito, sir, si government, kung magtatayo ako ng infrastructure, pwede ko itong idaan sa PPP? Yes, pwede. Ano kaya ang kainaman ng PPP o ano kaya ang kainaman kung itatay up ko ito sa private? Meron naman ding iba na si private ay nakikipag-tie up kay public. Kasi ganito yan eh. In a long-term way, ibig sabihin neto, no? Build, operate, transfer, may isang alinman sa ahensya, no? Ito ay mapapublic or private na kapag once na nag-tie up sila, no? Yung isa dito magko-construct ng infrastructure at yung isa ay magmo-monitor ng service. Let's say for example, yung build, operate, transfer. Let's say for example, yung government nakipag-tie up kay private. Ngayon si private meron siyang kumbaga binigyan ni government ng projects na naisip, no? Naisip nila na pwede natin i-tie up kay private.
Tapos sinabi ni private, o sige, kami ang magtatayo niyan. Sa amin, kami, hati tayo sa gastos or kami ang gagastos sa infrastructure, kayo ang magmo-monitor, kayo ang magme-maintain. Depende sa usapan. Meron kasi tayong tinatawag na solicit o solicitation or non-solicitation. When you talk about solicitation, ibig sabihin, pwedeng mag-propose ng feasibility study si government, depende doon sa projects, na si mismong private ang magpa-finance or magko-construct. Pwedeng siya yung mag-initiate, pero sa atin o sa government yung feasibility. Pag sinabi naman natin non-solicit, ang ibig sabihin nito, si private ang merong feasibility at itatie up niya kay government. Naiintindihan niyo ba ako? Naiintindihan niyo ba ako? In a long run ha, maaari kasi kadalasan kasi ginagawa natin solicit pagdating sa PPP. Mautak ang government PPP. Okay? Ang ginagawa ng government, makikipag-tie up kay private. Idadaan yan sa PPP. Tapos pag idinaan sa PPP, mag-uusap tayo. In a long run, in a long-term way, ilang taon mong isusustain, no? Ikaw private, ilang taon mong pwedeng pakinabangan yung facility. Tapos ang gagawin ni government, siya yung magme-maintain, siya yung magmo-monitor ng mga services na ibinibigay ng isang infrastructure. Tapos, in a long run, maaari din po kasing dumaan sa agreement na yung pinag-usapan nila, pwedeng mag-switch na sasabihin ni private, o sige, pagdating ng 5 taon, depende kasi sa agreement yan pagdating ng 20 years, pagdating ng 15 years, kayo na mismo, government, ang mamamalakad ng infrastructure na to. Kayo na ang mamamalakad ng services. Naiintindihan niyo ba ako? Yes po. So, ganun yung functions, ganun yung intindi natin, ganun yung pinaka-main concept ng PPP, no? Between the public and private. Embodies optimal risk allocation between the parties Kasi, walang pwedeng dapat sisihin dito. Bakit? Pareho kayo Tama? Minsan, ang ginagawa ni government, tina-tie up niya talaga sa PPP para hindi sila masisi. Ang galing no? Pero kung titingnan natin, low risk, pero may risk. Pero low risk siya pagdating sa parehong party. Kasi, malalaman nila at dalawa na yung utak, dalawa na yung magbubuo ng konsepto, madali na sa kanila. At maiiwasan nila yung mga risk na sinasabi. No? Minimizing costs while realizing project developmental objectives. Thus, the project is to be structured in such way that the private sector gets reasonable rate of return on its investment. May return investment yun. Bakit? Ilang taon yung gagamitin? Halimbawa, sasabihin ni government, sige, amin ang lupa, sa inyo ang infrastructure. Tapos yung kikitain nito in the long run, sa inyo muna. Pero kami yung magme-maintain ng services na to. Kami yung magmo-monitor ng services na to. Pero pagdating ng taon, pagdating ng ganitong panahon, no, pag natapos na yung contract natin, sa amin na to. O sige, paig tayo dyan. At least nagkaroon ng win-win situation. Yun yung ugali na gustong ipalabas ni PPP. Naiintindihan nyo ba mga anak? Ayan PPP offers monetary and non-monetary advantages. No? For the public sector, it addresses the limited funding resources for allocation on local infrastructure or development projects of the public sector. Ang tanong ko, ano-ano bang mga public sector ang involved, sir? Nandito yan, hindi mali ako ng lagay. Ito yung mga pwedeng pumasok sa PPP na public sector. Number 1 is the NGA o National Government Agencies. Next, Government-Owned and Controlled Corporation or mga GOCCs natin. Next, the Government Financial Institutions. Next, the state universities and colleges. And then last, the local government units. Ano-ano ulit yung mga agency na pwedeng makipag-PPP? NGA, GOCC,
SUC, GFI, at LGU. Tatandaan niyo yan ha? NGA, GOCC, GFI, SUC, LGU. Naintindihan? Malinaw ba? Malinaw ba? Yes, sir. So, so sila lang yung may karapatang pumasok sa agreement ng PPP. PPP is geared up for both sectors to gain improved efficiency and project implementation process in delivering services to the public. Kasi ganito lang yan eh. Wala namang problema kung ang makikinamang dito is the general welfare. Kaya kung sakali man lang na makikinabang din si private, kasi may kikitain dito si private, pero at least kahit paano hindi ganun kalaki ang babayaran ni consumer. At least yung sakto lang, pero at least kahit paano, no? At least, pagdating ng araw na tatapos na yung long-term agreement nila, hindi matitibag o hindi masisira yung infrastructure. Patuloy at patuloy pa rin siyang tatakbo at matatransfer na ito doon sa Philippine government na nakipag-agree or Philippine government agencies na nakipag-agree doon sa project na PPP. Next, most importantly, PPP emphasizes value for money. Value for money. Bakit? Kasi nga, unang-una, kailangan natin mag-minimal cost dahil unang-una, hindi naman ganun kadali, lalo na, no? Ang isang most advantage ng PPP, both party, hindi nila kailangan maglabas ng malaking pera. Kasi pwede silang maghati. Naintindihan? Or kaya, pwedeng sabihin ni government na ikaw gumastos private, tas yung kikitain sa'yo muna. Naintindihan? Sa'yo muna yung kikitain. Pero kami, maghihintay na lang, ang gagawin na lang muna namin sa monitoring. At least kahit papano, magkakaroon tayo na o magkakaroon kayo ng agreement, think win-win. At least kahit papano, sa part ng government, hindi ganun kalaki yung gagastosin nila. Sir, binibid pa ba to? Ang tanong ba, binibid pa ba yan? Yes or no? Yes or no? Yes or no? Yes po. Yes, binibid pa rin po yan. Kasi involved pa rin ang government. Kasi one day, no, mapupunta din sa government ang infrastruktura na yan. At kailangan talagang dumaan sa bidding section. Better risk allocation, faster implementation and improved services and possible generation of additional revenue. Yan. Alam nyo ba kung ano yung best example PPP projects ng Valenzuela? Ha? May idea? May idea? Are you familiar with Town Center? Town Center? Yes po. Ang Town Center ay PPP. Mega Build Incorporated ang may pinaka-alter agency ng City Government of Valenzuela. Karuwatan Public Market. Yes or no? Yes. I-search nyo siya, makikita nyo siya sa website ng ppp.gov.ph. Makikita nyo doon na kung ano-ano yung mga PPP projects na dinaan sa PPP. Okay? Next. Yan, sabi ko na yan kanina. So, PPP helps the government and private, no, to improve access to basic services. Kasi maghahati tayo dito. O, sige, ganito gawin natin. Private, magtayo ka ng isang building. Tapos lahat ng pwedeng services na pwedeng pakinabangan natin, ilalagay natin dyan. Police clearance, BIR services, no, air conditioning, ganyan. Shop, ganito, ganyan. Amusement park, bahala tayo. Tapos yung kikitain neto, mag-usap tayong dalawa. Naintindihan? Malinaw? Next, accelerated construction. Kasi hindi tayo mamumroblema dahil unang-una, dalawang ulo ang kikilos dito. Dalawang mag-partner agency po ang kikilos dito sa construction. Or sabihin natin kung sa private ito, kapag private kasi ang nagko-construct ay paano mabilis compared sa government eh. Charot lang. Naintindihan? So makikita natin, talagang mas makikita natin na mabilis ang transaction at madalis ang acceleration ng construction ng infrastructure kapag dinaan natin sa PPP. On time and on budget delivery,
shifting risk to private sector, regular maintenance and upgrade. Yan ang isa. At dapat nga, pumipili tayo ng mga infrastructures natin at services, at hindi lang naman infrastructure, mga anak, services na pwedeng idaan sa mamaya makikita ninyo yung mga eligible types of PPP projects. Increase quality and efficiency. Number 1, higher quality services standard or service standards. Nakakahiya yan sa atin kung meron na nga kayong kapatid or kapartner na private, hindi nyo papagagandahin ang quality of service ng ating infrastructure at services. Next, better identification and allocation of risk. Diba? Kasi madali nyo nang may identify pagdating sa isang pag-aaral ng feasibility. Kung feasibility yan ni private, no? At least kahit papaano, okay yan. Kasi kay private galing yan. Pero pagka kay government ang feasibility, wala naman din problema kasi titingnan pa din naman ni private yan kung okay yung feasibility ni government. Next, sharing risk with private partner. Naintindihan? And then increase efficiency of facilities and services. Mobilize capital. No? Ito ang pinaka-importante, kaperahan. Access to new private financing. Hindi ka mahihirapan, government. Hindi ka mahihirapan. Next, better budgetary efficiency. And then last, value of money. Katulad ng sinabi ko kanina. Next, the elements of PPP. We need a strategic mode of procurement. Yan ang pinaka-importante dahil dumadaan ito sa tamang procurement process. Dumadaan to sa tamang bidding. A contractual agreement between the public and the private sector, no? Siyempre, hindi naman matatawag na PPP kung walang connection between the public and private. Shared of risk and resources. In terms of risk, at least kahit paano panatag ka. Walang sisihan dito. Kasi unang-una, dalawa kayong kumikilos. And in terms of resources, meron na kayong resources dalawa. So, hindi na kayo mahihirapan to construct, no, or to formulate the services, no, na ilalagay natin sa PPP. Yan, value of money, or value for money, outcome orientation, and acceleration of infrastructure provision, and faster implementation of services. Kasi dalawa na kayo eh. Kung isa lang yan, mahihirapan. Intindihan? Next, by the virtue of the Executive Order Number 8 Series of 2010, when the PPP Center is created and amended by the Executive Order Number 136 Series of 2013, no, the Philippine o Public-Private Partnership Center of the Philippines is mandated, no, to facilitate the implementation of the country's PPP programs and projects. So, ang government, kung mag-PPP agreement kayo, nandiyan ang PPP Center. Ang PPP Center, yan ang kanyang mandato to facilitate the implementation of the PPP's projects and programs of the government agencies and the other private sectors. Sino ba si PPP Center? Si PPP Center po is an attached agency of the National Economic Development Authority. Naintindihan? Siya ay attached agency of NEDA. The PPP Center provides technical assistance. No? Ibig sabihin, nagkakandak siya ng mga seminars, training workshops sa mga private and public sectors na pwedeng magkaroon or pwedeng magkandak or pwedeng mag-engage sa PPP. No? Naintindihan? Malinaw. Next, and as well as to the private sector to help develop and implement critical infrastructure and otherwise develop projects. No? Titignan, patingin kami ng feasibility nyo, much better dapat ang feasibility, ganito, ganyan. At titignan natin yung cost, sana both party dapat kailangan ganito, ganyan. Hindi pwedeng si ganito lang ang ganito. Ganun ang kadalasan ng ginagawa ni PPP Center. PPP Center is also advocating the policy reforms to improve the legal and regulatory frameworks of governing PPPs in order to maximize the great potentials of this infrastructure and development projects in the country. Kasi nga marami na pong bansa ang nakikipagtulungan sa private sectors. Marami na pong government corporations
in over the world ang nakikipag-tie up kay private. Kasi nakikita nila yung pinakamagandang idinudulot, no? At mas magandang impact between the public partnership and private. Naintindihan? Next. This is one of the hindi, sorry. These are the tawag dito, the eligible types of PPP's projects and programs na pwedeng i-enter kay PPP Mechanism. No? According to the revised IRR of the BOT law, which is the Republic Act 77-18, no? The amended BOT law o Build, Operate, Transfer enumerates the list of activities which may be undertaken under any of the recognized and valid BOT contractual agreement, no? Or yung tinatawag nating PPP modalities include, among others, number 1, highways, expressway, roads, bridges, interchanges, tunnels, related facilities, railways, rail-based projects that may or may not be packaged with the commercial development opportunities, non-rail-based mass transit facilities, navigable in land or in waters or other related facilities. Next, port infrastructure like piers, verbs, quays, storages, no, handling, and ferry services, airports, no, power generation, transmission, subtransmission, distribution, and related facilities, telecommunications, backbone networks, terrestrial and satellite facilities, information technology or communications technology, database infrastructure, including the modernization of IT. No? Next, irrigation and other related facilities, water supplies and sewerages, drainages, and related facilities. Education. So DepEd po, pwede pong pumasok yan kasi NGA si DepEd. Education and health infrastructure. Yung mga building sa mga school, pwede yan i-PPP. Land reclamation, no? Next, industrial and tourism, and then government buildings and housing projects. Meron pa pala, markets. Kaya nga yung Karwatan Public Markets at saka yung ano natin, yung anong tawag to? Yung town center natin, no? Slaughterhouses, no? And other related facilities. Warehouses and post-harvest facilities. Public fish ports, no? And fish ponds. Environmental and solid waste management. And climate change mitigation and adaptation infrastructure. So, naiintindihan yung mga anak. So, naiintindihan nyo. So, ganun kahalaga. Actually, hindi ko naman sinasabi, ini-encourage sa inyo na maniwala kayo sa PPP programs and projects. Kasi may mga iba pa rin talaga na galit sa PPP. No? Ayaw nila ng PPP. No? Bakit kasi kailangan pang i-PPP kung kakayanin naman ng Philippine government na mag-isa? So lumalabas kasi kapag dinadaan sa PPP, ibig sabihin hindi kaya ng Philippine government. Hindi naman din natin masisisi yung ganong uri ng thinking, yung ganong uri ng perspective ng iba. Pero kasi kaya naman actually matagal na po ang PPP. Tatandaan ninyo, matagal na po natin ginagawa ang PPP, no? Even the 1990s, ginagawa na natin ang PPP. Hindi siya directly PPP. Yun nga, yung both operate transfer. At nagkaroon lang ng development doon sa katawagang tinatawag na Public-Private Partnership. Kaya lang naman din natin yung pursue dahil unang-una, ang sinasabi ng mga eksperto, especially DENEDA, no, isa ito sa makakapagpaunlad ng economic growth, no? At saka makakapagbigay ng maraming trabaho sa mga Pilipinong nangangailangan ng trabaho. At dadami pa ang serbisyo ng Okay? Maraming salamat sa inyo mga anak. So, meron akong meeting.
A-attend lang ako. Maraming salamat sa inyo ha. Bye-bye. Thank you po, sir. Bye-bye. Thank you po, Thank you po, sir.